Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Voters registration para sa barangay at SK elections ipagpapatuloy na ng COMELEC. Pagsalakay ng mga langaw, problema ng ilang residente sa Santa Ana, Pampanga. Korte Suprema, ipauubaya na sa Department of Justice ang pagkuha ng testimonya kay Mary Jane Veloso. At thunderstorm na nanalasa sa North Luzon Expressway at iba pang bahagi ng Pampanga may dalang maliliit na ipo-ipo ayon po yan sa Pag-asa. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Voters registration para sa barangay at SK elections ipagpapatuloy na ng COMELEC. Pagsalakay ng mga langaw, problema ng ilang residente sa Santa Ana, Pampanga. Korte Suprema, ipauubaya na sa Department of Justice ang pagkuha ng testimonya kay Mary Jane Veloso. At thunderstorm na nanalasa sa North Luzon Expressway at iba pang bahagi ng Pampanga may dalang maliliit na ipo-ipo ayon po yan sa Pag-asa. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Voters registration para sa barangay at SK elections ipagpapatuloy na ng COMELEC. Pagsalakay ng mga langaw, problema ng ilang residente sa Santa Ana, Pampanga. Korte Suprema, ipauubaya na sa Department of Justice ang pagkuha ng testimonya kay Mary Jane Veloso. At thunderstorm na nanalasa sa North Luzon Expressway at iba pang bahagi ng Pampanga may dalang maliliit na ipo-ipo ayon po yan sa Pag-asa. Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon at narito na ang mga malalaking balitang nakalap ng CLTV Balitaan.
Inanunsyo na ng Commission on Elections nitong Huwebes na ipagpapatuloy na ng kanilang tanggapan ang voters registration para sa barangay at SK election. Hanggat wala pa umanong batas para sa pagpapaliban ng halalang pambarangay, ay tuloy ito sa kanilang kalendaryo. Narito pong detalye ng balitang yan. Itinakda na ng Commission on Elections ang pagpapatuloy ng voters registration para sa barangay at SK election na gaganapin sa December 5 ng taong kasalukuyan. Ayon kay COMELEC Central Luzon Assistant Regional Director Elmo Duque, ang pagpapalista para makaboto sa eleksyong pambarangay ay gagawin simula July 4 hanggang 23, ngunit tinitingnan pa rin ang posibilidad na ma-extend ito hanggang July 30. Batay sa Republic Act 8189 o ang Continuing Voters Registration Law, ang pagpapalista ng mga botante ay dapat may palugit na 120 days bago ang eleksyon. Ibig sabihin, 4 na buwan bago ang halalan ay dapat maipublish na ang mga pangalan ng mga voters registration applicants at maisailalim sa database verification. Kailangan na ring maaproba ang mga project precinct at cluster hanggang August 6. Ang mga magpaparehistro bilang regular registrants ay ang mga nasa edad 18 years old pataas, habang 15 to 17 years old naman ang kwalipikadong magpatala para makaboto ng sangguniang kabataan officials. Isa sa mga planong isulong sa 19th Congress ang pagpapaliban ng eleksyong pambarangay ngayong taon. Ngunit ayon sa COMELEC, sa kanilang kalendaryo ay tuloy ito hanggat walang batas na pirmado ng Pangulo na nagsasabing postpone muna ang halalan. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Sa ibang balita, umaasa raw si Albay Representative Joey Salceda na bibigyan ng pagpasok ng Administrasyong Marcos Jr. ng tax incentive ang mga nabibilang sa sektor ng agrikultura. Ang ilang magsasaka dito sa Central Luzon nananawagan din na tutukan daw ng bagong Pangulo ang kanilang sitwasyon. Narito pong report. Kita ang epekto ng walang humpay na pagtaas ng presyo sa agricultural input sa Barangay Kamuning, Mexico, Pampanga. Ang mga sakahan halos hindi na tinamnan. Iilan na lamang ang mga magsasaka na patuloy na nakikipagsapalaran kumita kahit kaunti para sa pangangailangan ng kanilang pamilya. Ayon sa magsasakang si Paulo Manaloto, ang dahilan ng limitadong pagtatanim ng magsasaka sa kanilang lugar ay ang mataas na presyo ng diesel at iba pang production input. Ngayon sir, krisis sa magsasaka kasi tingnan mo yan sir, wala pang nakatanim dyan. Dati may tanim na yan. Kami lang yung may tanim dahil yung lupa nito, yung tinatawag na mababa. Puti kanyan yan, may medyo buhangin, matakaw sa tubig. Kaya kami lang may tanim. Nanawagan si Manaloto sa bagong administrasyon na lumikha ng programa na tunay na tutugon sa pangangailangan ng mga magsasaka. Sana ibaba niya ulit yung mga produkto ng sa bukirin, yung mga abono, ganyan. Tsaka yung mga gamot, basta gamit pang bukid. Sobrang bilis ng pagtaas eh. Dati magkano lang yung abonong ganyan, yung single, tsaka yung tinatawag na yung double na swire. Ngayon may 3,000 na yun. Dati wala man sa 1,000 yun. Isa lamang si Manaloto sa maraming magsasakang nanganganib tumigil sa kanilang hanap buhay dahil sa halos wala na silang kitain. Kaya naman hinikayat ni Albay Representative Joey Salceda ang paparating na Marcos Jr. administration na madaliin ang pagbibigay ng tax perks para sa agricultural subsectors sa ilalim ng Strategic Investment Promotion Plan o SIPP na siya raw magiging pangunahing instrumento sa industrial planning ng bansa. Ayon kay Salceda, agrikultura ang nangungunang sektor na kailangan para sa economic recovery ng bansa na sakop ng Republic Act No. 11534 o ang Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises o CREATE Act. Binigyang punto ng House Ways and Means Committee Chair na siyang may akda at sponsor ng CREATE Act na siya ay nakikipagtulungan sa Department of Trade and Industry o DTI at Department of Agriculture upang maisama ang agricultural subsectors sa SIPP.
Ang SIPP ay listahan ng mga industriyang karapat-dapat mabigyan ng tax perks sa ilalim ng CREATE Act na pinirmahan ni Pangulong Rodrigo Duterte bilang batas Marso nitong nakaraang taon. Kinokonsidera itong pinakamalaking fiscal stimulus para sa mga negosyo sa bansa. Gayunman na kumpleto lamang ng DTI ang transitional version ng SIPP noong Mayo, ngunit ang comprehensive version ng plano ay hindi pa nakukumpleto. Kaya naman hinihikayat ni Salceda si incoming Trade Secretary Alfredo Pascual na tapusin ang pagbalangkas sa comprehensive version ng SIPP upang makatulong na buhayin ang sektor ng agrikultura, mapataas ang produksyon, at makatulong maibaba ang consumer prices. Ipinaliwanag din ni Salceda na sa pamamagitan ng pagbibigay ng insentibo sa buwis sa mga key agriculture sector, mapapababa ang production cost at maeengganyo sa farm modernization. Magreresulta rin daw ito ng pagbaba sa presyo ng mga bilihin at pagpapalakas ng domestic food supply. Samantala, una nang sinabi ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. na siya muna ang upong kalihim ng Department of Agriculture simula tanghali ng June 30. Sinabi ni Marcos na nais niyang bigyang pansin at paghandaan ng kanyang administrasyon ang tumataas na presyo sa pagkain bilang resulta ng outside forces na nakakaapekto sa food supply. Nais daw niyang pataasin ang food production sa Pilipinas at ang restructure ng Agriculture Department. As to agriculture, I think that the problem is severe enough that I have decided to take on the portfolio of Secretary of Agriculture, at least for now. And at least until we can reorganize the Department of Agriculture in the way that it will make it ready for the next years to come. Kasama si Jennifer Salenga, ako si Arlene Salonga, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. First death anniversary dating Pangulong Noynoy Aquino, ginugunita ngayong araw. Pagsalakay ng mga langaw, problema daw ng ilang residente sa Santa Ana, Pampanga. At thunderstorm na nanalasa sa North Luzon Expressway at iba pang bahagi ng Pampanga, may dalang maliliit na ipo-ipo ayon huyan sa Pag-asa. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangunang balita ngayong araw. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Isang misa ang idaraos ngayon sa Church of Jesus sa Ateneo de Manila University bilang paggunita sa unang anibersaryo ng pagkasawi ni dating Pangulong Benigno Noynoy Aquino III. Nasawi si Pinoy isang taon na ang nakalilipas dahil sa renal disease secondary to diabetes. Sa kanyang termino, nakamit ng Pilipinas ang una nitong investment grade rating na resulta ng mahigpit na fiscal management ng dating Pangulo. Ito rin ang dahilan kaya nabawasan ang utang ng gobyerno at napunan ang kakulangan sa budget noon.
Masintabi ho mga kabalen, mga karehiyon, ang susunod hong balitang inyong mapapanood ay hindi kaaya-ayang tignan. Problemado ngayon ang ilang residente sa Barangay San Pablo sa Santa Ana, Pampanga dahil ho sa pamimeste sa kanila ng makukulit na langaw. Suspetsa ng mga residente nang gagaling umanong mga langaw sa kalapit na poultry farm. Buwelta naman ng administrador ng inirereklamong poultry farm, hindi lang sa kanila nanggagaling ang sandamukal na langaw, kundi sa tapunan ng basura ng pinyahan sa lugar. May exclusive report si Paulo G. Santos. Sa payak na pamayanang ito sa bayan ng Santa Ana, Pampanga, hindi mo akalain na may nakakadiring sitwasyon ang ilang mga residente. Sa barangay kasi ng San Pablo, naglipa na ang sandamakmak na mga langaw. Nakuhanan pa ng video ng ating kabalen na si Benjamin Galang ang pagsalakay ng isang pulutong na langaw sa kanyang tanghalian. Pero wala na pa kaya kang susubok. Nauunawaan naman umano ni Mang Ben na natural lamang ang pagtatayo ng mga poultry farm sa kanilang komunidad na isang agricultural area. Pero ang paki ng mama sa may-ari, huwag magbulag-bulagan. Itang inaction po na ang makanano, nung manispray la o pandikit, ito po yung panintunan ko. Makikita sa drone shot ng CLTV News na nasa isolated agricultural area naman ang commercial poultry farm na ito. Ngunit hindi na ito sakop ng jurisdiksyon ng Barangay San Pablo, Santa Ana, kundi Barangay Bitas sa Arayat, Pampanga na. Matipid ang mga impormasyon na ibinigay sa amin ni Erwin Ocampo na tumatayo umanong focal person sa operasyon ng poultry. Kumpleto naman daw sila ng permit ngunit hindi muna ipinakita sa news team. Hindi naman umano ganun katindi ang problema sa kanilang komunidad dahil ang reklamo ng mga kabalen, seasonal din gaya ng kanilang pag-harvest. 5 years. 5 years to 6 years na. Yung complaint, pa bugso-bugso lang yan eh. Pag nagkalakas sila, bigla magpo-post. Hindi naman lagi na ano. Sa basurahan ng pinyahan daw galing ang langaw kaya hindi sila apektado sa parinig ng mga kabalen. Kung nakikita nyo yung mga pinopost nila, Oo. paano nyo pinakitunguhan yung... Wala. Hindi yung namin problema nila? inaano Hindi yung... nyo pinapansin? Hindi pinapansin. Dahil alam nyo, hindi kayo ang responsable sa Oo. Basta yung pinopost nila, walang ano yan. Sabi nyo. Kung ano yung gagawin na may-ari para ikakabuti, gagawin niya. May higit 1,000 manok umano ang poultry farm at di aircon pa ang kanilang pasilidad. Sa paglapit namin sa kanilang pasilidad, ito ang aming natunghayan. Wala na, in fairness, walang amoy pa rin galing. Kaya lang, yung langaw, ayan, nakikita ko rin. Pumasok ako dito sa loob ko ng aming mobile. Ang ilang residente gaya ni Brian Pangan bagamat hindi nakatitiyak, hinala raw nila galing nga sa poultry ang mga langaw. Dito sa amin, sir, gaya niyan, ewan ko namin, saan nagagaling yung mga langaw na yan. Dahil siguro, gawa ng may farm dito. Pero madaming langaw talaga. Ay, sobra. Maglagay ng solusyon at huwag isisi kung kanino pa. Ito ang apela ng mga residente dito. Wala rin daw pinyahan sa lugar, taliwas sa sinasabi ng nagmamando sa operasyon ng poultry farm. Lagyan ng yung farm. Yung gamot ba? Para hindi na... Para hindi na lumalala yung mga langaw. Pero galing kami dun, sir, sabi nila, galing doon sa mga pinya. Pinya eh. So, wala pa naman pinya dito, sir eh. Samantala, nagsagawa na umano ng sanitary inspection ang lokal na pamahalan ng Santa Ana. Pero dahil hindi na nila sakop ang lupang kinatatayuan ng poultry farm, ay tanging koordinasyon na lamang daw ang kanilang magagawa sa pamahalang bayan ng Arayat na siyang may jurisdiction dito. Makipag-coordinate po ko ng king munisipyo para po itang sanitary permit na itang poultry. Medyo po nung pa-inspection niya ka rin sanitary officer king Arayat. Kanya po lagi itong farm. Actually, sir, yung permit na niyan, may ibatan niya naman, Arayat niya, yung miyabang na yung lagyan. Wala yung barangay permit yan. Alay, sir. Kasi, sir, yung makasakop Bitas Arayat siya eh. So, sabihan na po niyo yung bandi, di ba nyo pa mo, mag-inspection kayo po, mo kitang poultry manibatan din lang, sir. Paulo G. Santos, CLTV News.
ibang balita, epekto raw ng climate change ang malalakas na thunderstorm gaya na lamang ng nanalasa sa ilang bahagi ng Pampanga at Metro Manila nitong Miyerkules. Ayon sa Pag-asa, may dala itong maliliit na ipo-ipo na siyang naging dahilan ng pagkabuwal ng mga puno sa kahabaan ng North Luzon Expressway. Narito pong report. Animoy bakang umuungol ang pagsipol ng hangin na dulot ng thunderstorm na nakuhanan ng video ng ilang netizen sa Pampanga hapon ng Miyerkules, June 22. Ang pananalasa nito ay kita rin sa kuha ng CCTV camera sa kahabaan ng North Luzon Expressway. Hapon pa lamang lang dumilim ang kapaligiran na sinundan ng pagbagsak ng malakas na ulan at hangin. Bandang alas 7 ng gabi, wala nang galawan ang mga sasakyan sa northbound lane sa pagitan ng Mexico Toll Plaza at San Fernando Interchange NLEX. Ang dahilan ng bumper-to-bumper na traffic, ang pagkakabuwal ng puno sa expressway. Ang unang may bumagsak po na puno is somewhere after nitong Santa Rita exit. So nag-cause po ng congestion, and then na-clear din naman po within an hour or a bit over an hour yata. Ang sumunod po, mga between 6:30 to 7 po yung sa may kilometer 70, that's somewhere in Mexico, Pampanga na po 8 sasakyan ang kumpirmadong nabagsakan ng puno, ayon kay Robin Ignacio, traffic manager ng NLEX. Ang reported po sa amin, 8 po yung confirm na na-report po na na-capture ko po mula kahapon. And what's fortunate din, kahit hindi nga po maganda, tinamaan po sila ng puno. Wala naman pong nasaktan doon sa mga natamaan. Ayon sa pamunuan ng NLEX, summer season pa nang mag-apply sila ng permit sa Department of Environment and Natural Resources o DNR para sa trimming ng mga puno, pero nitong nakaraang 2 linggo pa lamang umano ito na ibaba sa kanilang tanggapan. We are acquiring yung permit from DNR. So this time, itutuloy po yun, continuous lang po yun kasi we had actually 1 month permit if I'm not mistaken yung nakuha. So itutuloy po namin, 1 month permit nakuha po weeks ago So tutuloy po namin yung mga trimming and then look at these areas na kung saan may mga nagbagsaka na kung kailangan medyo mas malaki talaga, mas marami yung pupupulin para hindi na po mabigat yung puno at hindi babagsak. Samantala, ayon sa Weather Bureau, malawak ang pumasok na thunderstorm na sinabayan pa ng low pressure area. Yung thunderstorm, malawak. Paano? Malawak po kasi po ay ito po ay napaloob doon sa low pressure area na namataan po dyan sa may silangang bahagi ng Samar. At kanina nga pong umaga, namataan na lamang siya sa layong 55 kilometers dyan sa hilaga ng Borongan City. So ito po ay naapektuhan hanggang Northern Luzon. Ayon kay Manny Esguera, senior meteorologist ng Pag-asa Clark, kabilang sa dala ng thunderstorm ang malakas na boltahe ng kidlat, mala super typhoon na pagbugso ng hangin, hailstorm o pag-ulan ng yelo, at ang ipo-ipo. Nadaanan ko po kanina sa may NLEX Mexico area na traffic po dahil may clearing operation at napakarami pong puno, yung mga nabalian ng sanga, merong nabuwal. So yun po, tsaka mahaba po yung area. So yun po ay isang indikasyon na posibleng nagkaroon ng ipo-ipo, although doon lamang po siya nag-concentrate sa mga puno doon sa may Mexico area. 27 millimeters ang tubig ulan na dala ng thunderstorm nitong Miyerkules. Sakaling tumagal pa umano ito, flash flood naman ang maaaring tumama sa mga mabababang lugar sa rehiyon. Ayon kay Esguera, ito ay ang epekto ng climate change. Papansin po ninyo, halos palakas po ng palakas. Ibig sabihin, palaging extreme yung nararamdaman natin. Kumbaga po sa klima o sa temperature, nakakaramdam na po tayo ng mataas na temperatura. Sa malamig naman po ay nakakaramdam din tayo ng medyo malamig na temperatura kapag kakataglamig tayo. At dito naman po sa pagkakaroon ng thunderstorm o mga pagulan ay kahapon po yung ating forecast dyan sa Manila is heavy to torrential rains, which is nangyari po at nakita naman po natin doon sa video na naipalabas po na nakuha dyan sa may harapan o sa may malapit sa SM San Lazaro
ay talaga naman po napakalakas ng hangin at saka ng ulan. Hourly update ang forecast ng galaw ng thunderstorm at mabilis itong namumuo ngayong tag-ulan. Babala ng Pag-asa DOST, huwag itong imenos dahil kung minsan mas malakas pa ito sa ordinaryong bagyo na oras lamang ang pamumuo at mabilis na dumadaan sa kada kalupaan. Expect na po natin, kung magpe-prepare po tayo, ay expect na po natin yung mga ganitong extreme event, no? So, para makapaghanda rin po yung ating mga kababayan na sa ganitong pagkakataon na inabutan sila ay maghanap po sila ng safe area, no? Paolo G. Santos, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, mga truck patungong Porac, Pampanga, hindi na muna pwedeng dumaan sa Friendship Highway. Pride Month, magarbong ipinagdiwang ng LGBTQIA+ community sa Tarlac. Kapitolyo inilawan ng rainbow color bilang pakikisa sa Pride Month. At Youth Profiling Project inilunsad sa Bataan. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Abiso sa mga motorista simula ho kahapon June 23, hindi na maaring dumaan sa kahabaan ng Phil-Am Friendship Circumferential Road ang mga truck na papuntang Porac, Pampanga. Ito po ay bunsod ng resumption ng construction work sa Kutkut Flyover sa Angeles City. Pinapayuhan ng mga truck na dumaan muna sa SC Tex bilang alternatibong ruta. Sa ibang balita, isa sa pinakamagarbong selebrasyon ng Pride Month ang ipinakita ng LGBTQIA+ community sa Tarlac na inorganisa katuwang ang pamahalaang panlalawigan. Namayani ang rainbow colors sa lalawigan lalo pat nagsindi rin ng kulay rainbow na ilaw ang mismong Kapitolyo. Silipin ho natin ang mga tagpo sa ulat na ito. Happy Pride Month sa inyong lahat! Nakakatuwa dahil Province of Tarlac ay nagse-celebrate ng LGBT Pride Day ngayong araw na to.
Hindi nagpakabog ang mga Tarlakenyo na miyembro ng LGBTQIA+ community sa pagdiriwang ng Pride Month ngayong Hunyo. Isang Pride Fair ang isinagawa sa Central Mercato Romulo Boulevard sa Tarlac City, kung saan ang buong lugar ay nagmistulang pugad ng bahaghari na malayang naipahayag ng mga LGBTQIA+ ang kanilang gender preference. Advice ko lang sa ating mga partang LGBT, huwag po tayong papayag ng tinatapak-tapakan. Huwag tayong pumapayag ng inaabuso. At huwag po tayong papayag ng sinasaktan. Katuwang ang pamahalaang panlalawigan sa pag-organisa ng aktibidad na ginawang magarbo at hitik sa aktibidad. Buong tapang na lumabas sa mga LGBTQIA+ sa kalsada upang makisaya, ihayag ang kanilang katauhan at ipakita ang kasuotang nagpapakilala sa kanilang kasariang tinitindigan at iwagayway ang bahagharing bandila. Nagbigay pa ng higit na kulay sa pagdiriwang ang pagrampa ng mga LGBTQIA+ sa kanilang creative costumes. Ang nagwagi at nangibabaw sa kasuotan, itong si Ateng na nagmistulang walking Barbie doll na nasa loob pa ng box. Maliban sa street fun, mayroon ding mga booth sa paligid para sa face painting, photo booth at HIV awareness screening. Bukas ang aktibidad para sa lahat, hindi lamang sa mga LGBTQIA+ members. Bilang pagpapakita ng pagkilala at pagyakap ng pamahalaang panlalawigan sa LGBTQIA+ community, simula June 15 ay inilawan ng Kapitolyo ng kulay rainbow. Angelica Cara, CLTV News. Sa ibang balita, upang makakalap ng mahalagang datos na magagamit sa pagbabalangkas ng mga naaangkop na programa para sa kabataan, inilunsad ng pamahalang panlalawigan ng Bataan ang isang youth profiling project. Ito po ay pangungunahan ng Youth Development Office. Sa tulong ng proyekto, mas matututukan daw ang mga programang pangkalusugan, pang-edukasyon at pangkabuhayan na makatutulong sa pag-unlad ng ekonomiya, alinsunod na rin sa Republic Act 10742 o ang SK Reform Act of 2015. Kaugnay nito, inaanyayahan ng pamahalaang panlalawigan ang mga kabataan na edad 15 hanggang 30 na makiisa sa mga kawani na mangangalap ng datos simula Hulyo hanggang Nobyembre nitong taon. Nagpasalamat naman si Bataan Governor Abet Garcia sa bumubuo ng Youth Development Council sa pangunguna ni Maynard Reyes, ang Provincial SK Federation, Board Member Precious Manuel, DILG Provincial Director Belina Ron Herman at ang Youth Profiling Team. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Korte Suprema ipauubaya na sa Department of Justice ang pagkuha ng testimonya kay Mary Jane Veloso. Motorsiklo pumailalim sa isang SUV sa Jose Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga. At mga sasakyan sa southbound lane ng MacArthur Highway sa Apalit, Pampanga, walang galawan. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Ipinauubaya na ng Korte Suprema sa Department of Justice at iba pang executive department agencies ang pagkausap sa Indonesian authorities ukol sa implementasyon ng deposition o pagkuha ng testimonya kay Mary Jane Veloso, ang Pinay na hinatulan po ng bitay sa Indonesia. Narito pong detalye ng balitang yan. Hindi inaksyonan ng Korte Suprema ang inihaing misyon ng Office of the Solicitor General kaugnay sa pagkuha ng deposition kay Mary Jane Veloso, isang Pinay na nasa death row sa Indonesia. Sa 8 pahinang desisyon ng Supreme Court Third Division, sinasabi na ipinauubayan nito sa Department of Justice at iba pang executive department agencies ang pagkausap sa Indonesian authorities ukol sa teknikalidad ng implementasyon ng deposition. Ang deposition ay ang pagkuha ng testimonya sa isang witness na kinikilala ng korte. Ayon pa sa Korte Suprema, nasa prerogative na ehekutibo ang paghawak sa mga bagay ukol sa foreign relations negotiations. Hindi na raw kailangan na kuhanin ng Executive Department ang pahintulot ng hudikatura ukol sa pagtanggap, pagkontra at pagrebisa sa mga kondisyon na inilatag ng Indonesia sa pagkuha ng testimonya ni Veloso. Naghain ng mosyon sa kataas-taasang hukuman ng Office of the Solicitor General matapos na magkaroon ng conflict sa guidelines na inisyu ng korte ukol sa kondisyon ng Indonesia para sa deposition. Hinatulan si Veloso ng firing squad sa Indonesia dahil sa 2.6 kilograms ng heroin na natagpuan sa kanyang bagahe sa Yogyakarta Airport noong 2010. Ayon kay Veloso na tubong Nueva Ecija, niloko sila ng kanyang recruiter sa pag-smuggle na illegal na droga sa Indonesia. Naudot ang execution sa kanya noong 2015 matapos sumuko sa mga otoridad ang kanya umanong recruiter na si Maria Cristina Serio at Julius Lacanilao. Panahon naman ni dating Pangulong Benigno Aquino III nang imungkahi sa Jakarta na gawing witness si Veloso. Na-convict naman sina Serio at Lacanilao dahil sa large-scale illegal recruitment sa kasong kinasasangkutan ng 3 pang babae na kanilang nabiktima nitong Enero 2020. Angelica Cara, CLTV News. Paalala ho sa mga motorista, mag-ingat ho sa pagmamaneho lalo na ngayong panahon ng tag-ulan dahil madulas ang kalsada at makulimlim ang paligid. Sa Jose Abad Santos Avenue, siyudad ng San Fernando, Pampanga, isang SUV at motorsiklo ang nasangkot sa aksidente. Ito ho nga Huwebes ng hapon. Ayon sa driver ng motorsiklo, paliko umano ito habang hinihintay ang pagdaan ng isang truck nang salpukin ng dire-diretsyong lumilikong SUV. Inamin umano ng driver ng SUV na hindi ito tumitingin sa kaliwang bahagi ng daan at hindi niya nakita ang motorsiklo. Mabuti na lamang umano ay nakatalon ang driver ng motorsiklo at hindi naipit sa ilalim ng sasakyan kasama ng kanyang motor, kaya't siya hindi nagtamo ng mga sugat. Agad namang naialis ang sasakyan o ang mga sasakyan kaya hindi ito nagdulot ng masikip na daloy ng trapiko. Samantala sa bayan ho ng Apalit, walang galawan ang mga sasakyan, lalong-lalo na ho itong mga truck sa southbound lane ng MacArthur Highway. Diyan ho yan sa may Apalit, Pampanga, reklamo pa rin ng mga residente ang sirang kalsada na minsan ang sinabi ng DPWH na wala na raw pondo para sa pagpaparepair. Panawagan naman ng local government unit ng Apalit, ayusin ang pagbabudget upang sa gayon ay mauna o magawa ang mga proyekto na dapat tutukan at hindi magdulot ng perwisyo sa mga motorista. Sa puntong ito, alamin naman ho natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Easterlies naman po ngayon ang nakakaapekto dito sa silangang bahagi ng ating bansa. Kaya po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maula po ang papawirin. Meron lamang po tayong inaasahang mga isolated cases or pulo-pulong mga pagulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng easterlies at ng localized thunderstorm. So maalinsangan po ang panahon kaya pinag-iingat po ang lahat
Maging mapagmasid po tayo dahil kuminsan po ay biglang bumubuhos ang ulan, dulot po ito ng localized thunderstorm. Mag-ingat po tayong lahat. At yan ho ang mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow ang aming mga social media pages sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Twitter naman at CLTV36 and at CLTV News. Kabalit ka rin, meron din tayong Instagram at CLTV36 Official. At nasaan ka man sa bansa, pwede mong mapanood ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at dito naman sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kasama pong pumpersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan. Maraming salamat po.